kakabalik lang namin ng Hongkong. So, humiwalay muna kami and sila nagpunta sila ng Hongkong. Then kami pupunta kami sa Symphony of Stars. Kasi baka maulan na next day. Yes. Hello guys. So, sobrang lakas ng hangin kasi parating na dito yung bagyo Ente. Sobrang lakas ng hangin. Ay, hindi kami abutan ng ulan. Uy, nangin. Aku masih ada di sini, walau kau sudah benar-benar pergi. Kau tetap menjadi manusia